Hello mga tropa, welcome to my vlog. Wala pala mga tropa, magaluto ko tani ng isa na paboritong merienda sa Bicol na tawag dito binotong na natutunan ko sa lola ko sa Bicol. Bale ngayon, yan ang lulutuin natin, recipe natin. Nagkabit pala tayo ng malagkit na bigas, tawag sa Bicol pulutan. Ngayon mga tropa, handa na natin siya. Hugasan natin siya para matanggal yung alikabok. Tuloy lang tropa. Tropa, 1 kilo palang bigas na malagkit po to. Yan, salain na natin siya. Nagdagdag lang ako sa lutong ito ng itlog maalat, tapos cheese. Ihiwain natin siya, bigyan natin ng twist. Kasi mga tropa, original recipe talaga nito mga tropa, asin lang tapos malagkit, tapos gata. Gata mga tropa. Yan ang mga tropa, ihanda na natin siyang gata. Next, mga tropa, timpla natin ng asin. Timplado na siya, halo-haloin natin para kumalat yung lasa. Yan mga tropa, simulan na natin. Lalagay natin yung daon ng saging. Tapos mga tropa, takalan natin ng 1 kalahating pulutan o malagkit. Tapos gata, 1 kalahati rin na tasa. Yan mga tropa. Sundan na yung mga tropa ang aking ginagawa. Madali lang po itong gawin. Yan, lagyan natin ng keso. Yan mga tropa, lagyan natin ng itlog maalat. Diba? Para maging kakaiba naman. Yan mga tropa. Importante daw tropa, huwag tatapon yung gata. Kailangan taliin natin ng maigi. Gamit tayo ng nylon o iba pang panali na talagang hindi siya tatapon. Ayusin lang natin pagkatatali mga tropa. Ganyan mga tropa. Taliin natin maigi para hindi tumapon yung gata. Yan na mga tropa. Okay na siya. Pwede natin siyang lutuin. Yan sa kaldero. Gagawa tayo ng 5 piraso sa 1 kilong malagkit na tawag sa Bicol pulutan. Mga tropa, lagyan na natin siya ng tubig na hindi lalagpasan yung tinali natin para hindi mapasok ng tubig siya. Isa lang na natin siya, lutuin na natin. Yan, tamang apoy lang mga tropa. Yan mga tropa, paluto na siya. Kumukulo-kulo na, ibig sabihin niya, luto na siya. Handa natin siya mga tropa. Nagamit tayo ng kutsilyo para mabuksan natin yung binotong sa Bicol. Paborito ng mga Bicolano, merienda. Masarap yan tropa. Grabe yung gata mga tropa, oh. Namumuo. Ayun mga tropa, titikman na natin siya. Sarap. Eh mga tropa, kung ganyan sa Bicol, nilalagyan talaga ng asukal yan. Karamihan mga bata na kumakain yan, nilalagyan ng asukal. Yan ang gusto nila eh. Kaya nilagyan ko rin. Yan mga tropa. Sarap talaga, maubos ko na. O, kung gusto nyo mga tropa, panoorin nyo itong video to. Thank you for watching.